samtang sa tanang katawhan, pinaagi na sa PCOO kun Presidential Communications Operations Office ni Secretary Martin Andanar. Laging handa! Programa sa tanang Sibyaanan nga mohatag katinawan sa mga pangutana sa katawhan. Laging handa! Programang makahatag kasayuran sa benepisyo ug ayuda alang sa katawhan. Laging handa! Programang maghatod sa mga impormasyon kabahin sa pagpangandam ug mga gipatuman sa nasyonal nga pangagamhanan taliwala sa pandemyang COVID-19. Laging handa! Mapaminaw matag Lunes hangtod Sabado alas 11 ngadto alas 12 sa kaugtuhon. Diri lamang sa RPN DXKD Dipolog 1053 kHz sa atong mga AM radio bands o sa RPN DXKD Dipolog sa Facebook account. Magkahiusa kita aron mapakgang ang pagkuyanap sa COVID-19. Laging handa! Hatod ka nato sa Presidential Communications Operations Office kun PCOO. Gikan sa Radio Philippines Network, DXKD Broadcast Center, Juliana Building, Gonzales Corner, Lopez Haina Streets, Biasong, Dipolog City. Kini ang RPN DXKD Dipolog 1053 kHz sa atong AM radio band. Ang pinakauna nga radyong original, RPN DXKD Radyo Ronda Kusog Dipolog. Or yung talagang license na coming from Congress para they can operate again soon. Alright, malinaw po, malinaw. Maraming salamat, Edgardo Cabarrios ng NTC. Good morning po. Good morning po, maraming salamat po. O yung bayan, they can operate. Pumunta lang mo sa korte siguro, kahit ngayong araw, pumunta mag-file dyan sa Quezon City Court ng TRO to stop ito pong cease and desist ng NTC. Magkukomply naman siguro ho yan. Or, yung talagang franchise na TRO na lang. Kasi sa Congress, matagal pa yan. Mga kwento-kwentuhan pa. May mga katayo-tayo pa mga congressman dyan. Mag-standing pa. Eh, wala. Hi bayan, alas 11:02 ng umaga. God is good all the time, mga boss. Erwin Tulfo, nag-iwan sa inyo ng isang magandang umaga, bayan. Thank you! Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga bata at manonood. Ayong buntag sa lahat ng ating mga kababayan nakatutok sa ating programa sa loob, labas ng bansa. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar ng Presidential Communications Operations Office. At
At mula rin po sa PCOO, ako naman po Undersecretary Rocky Casio. Sama-sama nating alamin ang mga pinakahuling balita tungkol sa COVID-19 at ang mga hakbangin ng pamahalaan para labanan ang pandemyang ito. Basta laging handa at sama-sama, kaya natin ito. Kaya naman, bayan, halina't samahan nyo kami dito sa public briefing. #laging handa PH. Para naman sa pinakauling bilang ng COVID-19 cases sa bansa as of yesterday, 2020, sa ang 199 kahapon saan mga karagdagang kaso at higat pa rin atayar na sa 30% ang kung saan 8% ang may 15% as case ang nagdagan ng sambo o ang number of recovers ito ay pupila ang nagdag sa mga bilang 600 isa. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari nyo i-dial ang 02894 COVID o kayang 02894-26843. At para po sa PLDT Smart at TNT subscribers, i-dial ang 1555. Maaari nyo rin pong tawagan ang hotline numbers ng ito ang ahensya ng ating pamahalaan. Makikita ninyo sa inyong TV screens. Tuloy po kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon. Po sa COVID-19, maaari niyong bisitahin ang www.doh.gov.ph COVID-19 Tracker. Samantala sa Secretary Martin, kasama rin natin magbalita ngayong araw sina George Campana mula sa PTV Villera, Julius Pacot mula sa PTV Davao at si John Arua naman mula sa PTV Cebu. Para naman sa ibang kita, mas maganda at maayos na benepisyo para sa mga solo parents at kanilang mga isinulong ni Senador Bongo. Sa ikalawang araw ng pagbabalik ng sesyon ng Senado, ipinayag ni Senador Go sa kapwa niya mga senador ang kanyang co-sponsored bill na Senate Bill 1411 na naglatayong amyendahan ang Republic Act No. 8972 o ang Solo Parents Welfare Act of 2000. Saan sa patalang ito ang pagbubuo ng isang comprehensive programa na magdadagdag sa mga benepisyo at pribilehiyong kasalukuyang natatamasa ang mga solo parent. Kung maipapasa ang naturang batas, pagkakalooban ang mga so-parent ng karagdagang financial assistance, gayon din ang mga dagdag kwento ng mga importante at ang unahin na bibiling. Kakaroon din sila ng 7-day parental leave with pay para sa mga empleyadong hindi bababa sa 6 na buwan nang nasa trabaho. Gayon din ang komprehensibong pakete naman po ng Social Protection Services gaya ng Livelihood Development Services at Counseling Services. Alas 11:07 na po ng umaga, maya-maya ay makakasama natin, Rocky, sa ating public brief. Sina Secretary Carlito Galvez Jr., ang Chief Implementer ng National Task Force, DOH Spokesperson Undersecretary Maria Rosario Singh Rajere. Kasama rin po si Philippine Ambassador to the United Arab Emirates, J. Sin Quintana. Philippine Ports Authority General Manager J. Daniel Santiago. Ang spokesperson MMDA na si Assistant Secretary Celine Pialago. Mayor Evelio Leonardia ng Bacolod City. At si Dr. Eduardo Morato Jr., ang chairman ng Entrepreneurship and Management Education Incorporated. Una muna nating mga kapanayam, si National Task Force COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. Magandang umaga po sa inyo, Sec. Galvez.
Magandang umaga po sa inyo, Secretary Andanar. Good morning po. Ay natin, sir, kung desisyon ng NTF na pansamantala isuspindi o i-restrict ang lahat ng international flights to and from the Philippines until Friday, May 8 para mag-giveaway sa decongestion ng ating quarantine facilities. Is time frame enough po para ma-decongest itong ating facilities, Secretary Galvez, sir? Opo, sa ngayon po, meron po tayong more or less 23,480 na nandito po ngayon sa Metro Manila at sa Karatok niya sa Batangas. At yun po ang aming pong nirecommend sa IATF na in-approve naman po na magkaroon po ng tinatawag na temporary restriction sa inbound po ng OFWs na incoming po dito sa National Airport po natin. Ito ay gagawin po natin para at least ma-regulate po natin ang pagdating kasi ang ano po natin, ni-prepare po natin ang NAIA ng maging meron tayong tinatawag na minimum health standard at saka meron po tayong ginagawang mga swabbing area para po pagka once upon entry at disembarkation ay magkakaroon na po tayo ng tinatawag natin PCR testing. Sir, please give us the general picture kung ilang OFWs po ang ngayon kasalukuyan ay quarantine at gayon din po ang overall capacity ng ating quarantine facilities. Sa ngayon po, meron po tayong 16,738 na seafarers at meron din po tayo na 6,742 na land-based OFWs. Sa total na 3,480. And then meron pa po tayong mga upcoming this coming month of June na 29,724 at 15,000 na OFWs na tayo ng total na 44,724. So ang ginawa po natin ay nagkaroon po tayo ng some sort of restrictions kasi po halos puno na po ang ating mga hotels at saka mga accommodations dito sa atin sa Metro Manila at mahirap po pagka mahigit po na 30,000 po yan, mahirap pong i-control at baka malusutan po tayo. Po natin na pera po natin na ating i-regulate ang inbound passengers na OFW para mapigilan po natin ang tinatawag nating second wave. Lately lang po sa 2,100 na ating tinest na OFW sa official report meron na po tayo na nagkaroon ng 19 na positive. So still waiting for the official report of the Philippine Red Cross and we will see. So ganun po ang mangyayari po. So we will start accepting inbound passengers from abroad this coming Friday. Pero ano po natin, nililimit po lang natin na 400 to 500 po para at least kaya po natin i-manage. Opo, Secretary, gaano po tayo kalapit na doon sa sinasabing pwedeng i-lift yung ECQ sa Metro Manila? And na-mention yung na yung flights na apektado, mga papasok dito. Paano naman po yung mga OFWs na maapektuhan sa mga kanselado, palabas naman po yung outbound flights? So wala po tayong limitation sa outbound flight kasi ang inanong po natin, ang restrict po lang natin ay yung inbound flights kasi po para ma-decongest. Ang inanong po natin once na tinitingnan po natin na pagka po na massive testing po natin kaya po nagkaroon po tayo ng tinatawag na 4 na mega swabbing areas po sa Palasyo, sa Indon, sa MOA at pati po sa Philippine Arena ay para po natin na magkaroon po tayo ng massive testing dito sa OFWs at saka sa ating mga suspected COVID cases dito sa Manila para po makita po natin ang Metro Manila ay madidecongest na po ng OFWs. At the same time, matetest na po natin yung mga residents na possible carrier po ng COVID cases. So ito po, nakikita po namin, napag-usapan po namin ng ating mahal na Pangulo na through testing, massive testing, dito sa Metro Manila, tinitingnan po namin na pagka once na na-accomplish po ng ating mga LGUs before May 15, ang pagtetest ng ating mga suspected COVID cases, ay pwedeng most probably magkakaroon po ng tinatawag nating mga
magkaroon na po tayo ng mga modified ECQ para at least maliko natin yung mga restrictions pagka once na na-isolate na po natin at na-trace na po natin ang possible carriers po ng COVID. Tayo po ay interesadong malaman na Secretary kung ano po yung nasa dulo nito. What is the end line of all of this? Kapag natapos na po ang pandemic, ano po ang recovery plan din na ilatag ng IATF at ng ating NAP para po tayo ay makamove forward? Nakita po natin na sa ngayon po, because of the lack of vaccine, sinasabi po nga ng ating mahal na Presidente that the COVID situation might stay until maybe 18 months or even 2 years, kasi nakita natin na ang preparation natin talaga yung tinatawag natin yung term ng minimum health standard, so yung new normal. So yun po ang ginagawa po natin. So nag-prepare ang lahat ng mga agencies, lahat po ng different sectors ayon po sa IATF kung ano po magiging tinatawag natin mga restrictions para magkaroon po talaga new normal sa social distancing, and also yung tinatawag nating mga biosafety requirements before everything be put into place. Nandiyan po ang DTI, nag-present po, ang DPWH nag-present po, ang Department of Transportation ay nag-present din po para at least malaman po natin kung ano po ang gagawin po natin kung just in case magkaroon po ng lifting ng ECQ this coming May 15. Secretary, meron tayong katanungan mula dito sa Malacanang Press Corps from Lanes Panti of GMA News Online. Paano daw po makaka-apekto sa pagpapakalat ng informasyon at mga hakbang ng gobyerno laban sa COVID-19 ang pagpapasara ng NT sa ABS-CBN? Why or why not daw po? Nakita po natin napakalaki pong tulong ng ating media para magkaroon po ng tinatawag nating public information on our new normal. Ito naman kaso po ng NTC at saka sa ABS-CBN, most probably ano po rin kasi po is a legal process. I may not be able to speak on behalf of DOJ, but nakita po natin na po ang tututo talaga ng ABS-CBN sa ating pagpalaganap ng mga impormasyon para sa ating mga kababayan. Opo, may tanong pa rin po from Bombo Radyo Kawayan. We know the stand of the NTF. Yun daw pong LGU of Kawayan City, Isabela, implements number coding in all vehicles entering the city. And we, in the media, are not among those given the exemption. Bakit daw po? At bigbaw sabihin nito, lalabas na sa kanilang service vehicle kapag pasok sa coding. Ang nangyayari daw, jeopardize ang kanilang news gathering sa area. Yan po ay sa Kawayan City, sa Isabela, ganyan po sa Bombo Radyo Kawayan. Sige po, at pupulungin ko po si Secretary Anyo at idudul ko po sa kanya ang hinahin po ating mga media. Pero alam po natin ang media is exempted sa restrictions, and we will talk with the Mayor. Opo, katanungan pa rin po si Joseph Morong, gaano na daw po close ang ating mga nangyayaring sitwasyon na mag-shift na daw po ang from ECQ ang buong Metro Manila? Titingnan po natin po ang technical working group under kay Secretary Chupa, at sila po ang nakakaalam po nito na tinatawag nating mga experts sa pandemic crisis. And I am not ready to talk about this not right now, considering that we will still have IDF meeting today. Secretary, meron po ba itong mensahe sa mga kababayan kaugnay po nitong ginagawang aksyon ng pamahalaan laban sa COVID-19? Ang po natin, nakipag-usap na po kami sa ating mga LGUs. At tayo po amin pong panawagan sa ating mga mamayan na sumunod lang po tayo sa pinag-uutos ng ating kabataan, dahil po to ang pa rin natin, lalo na nasa ECQ, stay home at stay safe, at ating sundin ang inuutos ng ating mga LGUs. Okay, maraming salamat po, NTF COVID-19 Chief Implementer
Secretary Carlito Galvez, maraming salamat po, mabuhay po kayo. Maraming salamat din po at mabuhay po tayong lahat. Makakasama rin natin si Ambassador to the United Arab Emirates, J. Celine Quintana. Magandang araw po sa inyo, Ambassador. Magandang po sa inyo, Sir Martin and yung Rocky. Ang UAE ay meron ng mahigit sa 14,700 confirmed cases as of yesterday. Meron na pang reported cases ng mga Pilipinong nagpositibo sa UAE. Bago ko po sagutin ang inyong tanong, Sir Martin, nais ko lang linawin na ang amin pong basihan ng aming court ay yung mga natanggap na notification of death, no? Sa amin pong mga natanggap na notification of death, pag nakikita namin na coronavirus cause of death, yun po ang aming nire-report dato na aming department. So sa amin pong na-receive na far, there are about 17 na sumakagulong buhay sa I regret to inform that about 17 sa Dubai at 4 po sa Abu Dhabi. So, ito po ang aming information at the moment. Ang UAE government po ay nagko-conduct ng clinical trials using stem cell mist bilang gamot sa COVID-19. And so far, maganda daw po ang resulta nito. Paano po ang proseso nagawa dito and how effective is this? Ang report ng pamahalaan ng UAE ay about 73 trials na po ang kanilang nagawa. At maganda po ang resulta, very successful. At pinagbubuti pa nila yung pagde-develop nito. No? Ang nagagawa po nito ay through inhalation, kakaroon ng lungs, no? So that ma-regenerate yung mga cells. Ito ay isang supportive treatment. Hindi ito napupuksa yung virus, pero ginaw nila ito ay nakakatulong po sa mga damaged lungs para malabanan ng virus. Ambassador, kumusta naman po yung sa Ministry of Health at sa Department of Health natin para makapagtulungan din tayo sa UAE just in case meron pong kakapuntahan itong mga pananaliksik nila. So, we're trying to connect Department of Health with health dito po sa UAE. Opo, pero Ambassador, kumusta naman po yung general welfare ng ating Filipino community dyan? Ngayon po na medyo nag-ease na po yung lockdown sa UAE, balik trabaho rin pa yung ating ilan sa mga kababayan dyan? Oo. 2 weeks ago, nag-start na po na mag-ease yung mga mobility restrictions. Nag-open ng mga malls. Although 30% lang po ang inaalaw nila na makapasok at any one time. Kahit sa embahada po, nagbukas na rin kami. We are normalizing our operations. Pero meron din 70% na working from home. So, yan nga ang gusto ko ilinaw sa aming mga kababayan dito sa UAE dahil kailangan tuloy pa rin ang pag-iingat kahit nagsisimula ng maging normal. Dapat po hindi nila makalimutan na kailangan pa rin mag-ingat. There's no, dapat to huwag maging complacent, no? At lagi namin nire-remind patuloy na i-observe ang mga protocols na binigay para sa pag-iingat. Ambassador, yung pong Filipino community sa UAE nagpakita po ng suporta sa government sa pamamagitan po ng kanilang Facebook campaign na Filipinos Trust the UAE, and we're sure na ikinatuwa po ito ng kanilang pamahalaan. Ano naman po yung humanitarian assistance na in-extend ng UAE government? Yan naman po sa ating dahil pakailang na ating paglaban dito sa COVID-19, yung pong pag-lockdown. Yun nga po ang mga pasasalamat ng ating mga kabayan sa UAE sapagkat nakikita na nagkakalimutan po sa kanila ang bakit ito. Wala pong pinipili kung ito ay citizen or resident or mga
rates, no? At yun ho ang nakita kalampang kalahatan. Dito po sa UAE, buwang daang nationality ang nilinahan. At 2% lamang po ang kanilang local population. So the rest are actually expatriates, no? Kaya maganda po at naiipaglag ng pamahalaan nila na pantay-pantay ang kanilang tingin. Binibigyan ng kaugnang tulong ang mga nakakit at binibigyan ng top-notch medical care ang lahat na nagkakaroon ng sakit sa COVID-19. So, kaya po mataas yung track ng mga lahat na nakatira dito sa United Arab Emirates, campaign ng mga Pilipino. Meron din silang mga campaign like 10 million campaign. Yun po ay para sa mga kailangan food assistance, mga nakuha ng trabaho, kaya ay on unpaid leave or no work no pay scheme. So, marami mga programa na inilabas ang pagdaan para matulungan ang mga nakakita nitong increase. Ambassador, recently nag-donate po ang UAE ng COVID medical aid sa Pilipinas. Ano po exactly ang ibinigay na tulong ng UAE at paano po ito sinimulan at paano po ito ipinasa dito po sa ating bansa? So Martin, ang UAE is known to be a model of humanitarian giving. Hindi lang po sa mga panahong ito, kahit noon pa man. Yan po ay kanilang talagang track, no? Bilang isang member of the international community. They sent a plane with 7 metric tons of medical supplies para sa 7,000 frontliners sa Pilipinas. Ang laman po ng mga kanilang tulong ay mga medical supplies like test kits, no? Merong konting test kits po doon, tapos merong mga face shields, PPEs, over at marami pong iba. Isang dumating na noong lang Thursday, if I'm not mistaken. At talagang gusto ko nitong magpasalamat sa atin dahil marami rin po ditong frontliners sa Pilipino na nakakatulong sa pagbuksa ng at lagi nilang inaalala ng mga Pilipino po mga panahon po. They are really they have very high regard po sa atin, sa ating mga Pilipino. Kaya pinapakita po natin lagi yon kahit may mga sakuna sa atin, Typhoon Yolanda, laging ready po silang tumulong. There were actually 32 countries that received this kind of donation. Kasama po tayo. At habang ito ay tinutuligsa nila ang hamong ito, sila naman po ay patuloy ang pagbigay ng mga humanitarian sa iba't ibang bansa. At yun po ay pinapakita nila dahil sila po ay naniniwala na ito ay global pandemic at global dapat ang response sa crisis na ito. Opo, Ambassador, kunin na lang po namin yung inyong mensahe sa ating mga kababayan o Filipino community na nandiyan po nakatira at nagtatrabaho sa UAE. Okay, sa aking mga kababayan po dito sa UAE, ako ay nag-aapila na patuloy na mag-iingat. Siguro dapat yung panting pagputi observa ng mga sinabi sa mga ito, no? Para tayo hindi magkasakit. At makakaasa kayo na lagi naman yung tutulong kung ano man ang mga pangangailangan. Maghahanap tayo ng mga solusyon, mga magiging problema as an effect of the pandemic. So nandito po kami lagi sa embahada, sa konsulado, para matutulong lahat. Opo, may pero lang pahabol dahil alam namin marami nagtatrabaho dyan sa UAE na mga Pilipino. Pero ano daw po yung magagawang tulong para po sa mga OFW na hindi pa rin nakakabalik dito, nakakauwi dahil wala pong flight na
pinapayagang pumasok sa Pilipinas? Naiintindihan naman po namin yung pag-suspend, no? I think nawaan po yan ng karamihan na mga Pilipino. In fact, hindi po tumitigil ang aming pagpaprocess sa kanilang mga aplikasyon for repatriation, no? In fact, hindi din kadali naman ang kauwi ay mga problema sa papel. So, habang antay pa kami makalis yan, already naman yung aming pagpaproseso ng kanilang mga papel para magkaroon sila ng exit list at nang makauwi at bahay doon umuwi. Siguro by the time na ma-lift yan, I think sabi ni Secretary kanina Galvez, mga about weeks or maybe only just 4 days now, ay ready na rin kami na may yung mga ready na rin umuwi. So, tamang-tamang din tayo ay po na nakakanya dito sa day. Maraming salamat po sa inyong panahon, Ambassador Jaycelyn Quintana. Maraming salamat po. Maraming salamat. Nasa kabilang linya naman si Philippine Ports Authority General Manager J. Daniel Santiago. Magandang araw po sa inyo, GM. Magandang araw, Secretary Martin and Yusek Rakyat. Magandang araw din po sa lahat ng nanood sa atin ngayon. Sir, tungkol po sa inilabas na guidelines ng IATF patungkol sa maritime transportation under GCQ, unang-una concern dito ang pagpapatupad ng physical distancing at sanitary protocols po yung mga measures na ginawa po ng PA para po ito'y masiguro. Okay po, Sec Martin. Para po sa kaalaman ng ating mga ng publiko po, makikita po sa mga social media pages po ng Department of Transportation at ng Philippine Ports Authority ang bago pong patakaran sa ating maritime sector po, sa mga facilities po ng PPA, sa mga barko po na pinamamahalaan po ng Maritime Industry Authority. Nakalagay po dyan kung ano po yung mga health protocols na dapat sundin na naaayon po sa bagong health standard na ipinatutupad po ng Department of Health. Ang mga po dyan, mga makikita na mga pagbago. Katulad nga po ng nasabi ni Martin, makakapunta implementation po ng physical distancing. Yun pong mga bago ay magkakaroon lamang po ng 50% load capacity ng mga pasahero. Ganun din po ang ating terminal sa Philippine Ports Authority, magkakaroon din po tayo ng 50% passenger capacity sa mga terminal. Makikita po ng ating mga mananakay pagpasok nila sa terminal ng PA, meron na tayo doon mga station area, washing area, may food doon, at meron po tayong health screening kasama po yung thermal scan at ang pag-accomplish po nilang mga health protocols. Magkakaroon din po tayo ng mga public information campaign kung paano po itutupad ang physical distancing, ang coughing, sneezing etiquette po. Pati po yung mga reminder kung ano po ang mga alituntunin na dapat bantayan ng mga nanakay natin kapag sila po ay nasa fasilidad ng PPA at kapag sila po nakasakay sa ating mga sasakyang pantat, Sec Martin. GM, ano po yung sa palagay niyo yung resumption ng operasyon niyo po na PPA sa ibang area sa magiging malaking tulong ba ito para po makabawi yung sa income slump na naranasan na yung inyong ahensya dahil pa rin po sa epekto ng COVID-19? Yung sa Rocky PPA po, maski po during the period po ng enhanced community quarantine at ng iba-iba pa pong community quarantine sa ibang tipo na natin, tuloy-tuloy po ang operasyon ng mga pantalan po ng PPA at hindi po tayo tumigil dahil alam naman po natin na dinikta po ng IATF na hindi po dapat maantala ang mga kargamento. Sa ngayon po, nag-uugnayan po ang Philippine Ports Authority at Maritime Industry Authority
dahil po sa direktiba po ng ating mahal na kalihim po ng kagawaran ng transportasyon, si Secretary Arthur Tugade, na doon po sa mga areas na diniklara na po na GCQ o General Community Quarantine, ay tingnan po kung maaari na po makapagbiyahe ang mga pasahero. So tayo po ay nagtala na po ng mga areas under GCQ, nagtala na po tayo ng areas na ang mga LGU ay pumapayag na pwede na po ang mga pampasaherong biyahe, at ang Maritime Industry Authority naman po ay nakikipag-ugnayan naman po sa mga shipping company, sa mga barko na kung maaari po ay pwede nila po pabiyahihin ang kanilang mga barko doon po sa mga areas na allowed na po ang passenger vessels. Doon naman po sa sa volume po ng cargo traffic at passenger traffic, totoo po yung sabi niya Yusek Rocky, na dahil po sa community quarantine po sa tinulog po nitong COVID-19 pandemic, naapektuhan po ang revenues po ng ating mga pantalan. In fact, sa buwan po ng Marso, year on year, ikukumpara po sa Marso ng 2010 at Marso ng 2020, bumagsak po ang revenues ng ating mga pantalan sa halos 79% po. Ngayon po, umaasa po tayo na sa unti-unti pong pagluwag ng mga areas under General Community Quarantine ay unti-unti po makaka-recover po tayo sa pagbagsak po ng revenue, pero hindi po tayo umaasa na matutularan po natin ang revenues po natin sa mga nakaraang. Kumusta naman ang efforts ng PPA to assist the national government in mitigating the effect of COVID-19? We have further plans on adding more quarantine facilities para sa ating mga returning OFWs. Sec Martin, sa ngayon po tuloy-tuloy po yung pag-o-open po natin ng Department of Transportation po nung 2 quarantine vessels po at ng Eva Macapagal COVID-19 treatment facility po diyan po sa Pier 15 po natin. Sa kasalukuyan po halos puno po mahigit 99% pong puno itong Eva Macapagal cruise terminal facility po natin, dahil ito po ay kinoconsider po ng Department of Health at Bureau of Quarantine na stringent quarantine facility. Inatasan na din po tayo ni Secretary Tugade na ang Philippine Coast Guard, ang Maritime Industry Authority at ang PPA po na tumingin pa po sa ibang mga areas po sa ating bansa kung saan kinakailangan pa pong magtatag ng similar po na mga COVID treatment facilities or quarantine facilities. At ito po ay tuloy po natin pinag-aaralan. Maliban po doon, patuloy pa rin po ang kagawaran ng transportasyon kasama po ang PCG, Marina at PPA na tumutulong po sa ating mga seafarers na sila po ay ma-accommodate sa mga quarantine facilities at sila po ay mapauwi sa kanilang pong probinsya matapos po ang quarantine, kanilang mandatory quarantines, Sec Martin. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, PPA General Manager J. Del Santiago. Mag-ingat po tayo. Maraming salamat po, Sec Martin at saka Yusek Rocky. Mag-ingat din po sana kayo at sana po ang lahat ng ating mga kababayan ay patuloy na mag-ingat at manatili po sa kanilang mga tahanan. Magandang araw po. Salamat po. Samantala, Secretary Martin, ASEAN at worldwide count muna tayo sa buong ASEAN region. Nananatiling nasa unang spot ang Singapore na may higit 9,000 confirmed cases as of this morning. Sinusundan nito ang Indonesia with 12,071 cases at paklo ang Pilipinas with 9,680 cases. Ang mga bansa po ay nangunguna pa rin at Thailand sa may pinakamaraming bilang recoveries na bilang na 2,747. Natala naman ang 3,656,644 confirmed cases sa buong mundo ayon sa ating Hopkins University and Medicine at 196,920 dito ang nakarecover na habang 256,736 naman po ang kabuong bilang ng mga nasawi. Nangunguna pa rin ang Estados Unidos sa may pinakaraming kaso ng COVID-19 sa buong mundo na sinusundan ng Spain, United Kingdom at France. Ang nasa 40 pwesto naman ang Pilipinas.
Sa puntong ito, Yusek, ay mausap naman natin ang spokesperson ng MMDA, si Assistant Secretary Celine Piago. Gandang umaga sa iyo, Asek. Magandang umaga, Secretary Andanar at Yusek Rocky at sa lahat po ng nakasubaybay sa lahat ng press briefing. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay naghihintay sa desisyon ng ating Pangulo at ng IATF kung mapupunta na ba sa GCQ ang Metro Manila after May 15 o hindi pa. In case na mangyari ito, Asek Celine, nakahanda na ba ang MMDA sa mga pagbabagong mangyayari at kailangan bang at yung mga kailangang ipatupad ng ating IATF? Yes, Secretary, since po ang MMDA ay isang enforcement agency, mag-aantay lang po tayo ng guidelines mula sa IATF. So sa pin po checkpoint, Secretary, tayo po force multiplier ng PHPG at regarding naman po dun sa tatawagin nating new normals po ng capacity ng mga pribado at pampublikong sasakay naman po, Secretary, ay mag-aantay naman sa guideline OTR. Handa po ang MMDA na ipataw ang parusa base po sa magiging guidelines na ilalabas once po na ma-shift sa GCQ ang Metro Manila on May 15. Pwede rin po, Sir Martin, Secretary Martin, ang ating enforcers na mag-implement ng pulisiya once po na tayo ay masailalim na sa GCQ. Okay, Asek, hihingi naman po kami ng update tungkol naman dun sa efforts ng MMDA para pigilan yung pagkalat ng COVID-19 sa inyong ahensya kasi tinuturing ding frontliners ang MMDA. Ang alam po namin, nagpa-set up ng isolation facility si MMDA Chairman Danny Lim sa inyong opisina. Yusek Rocky, siya ngayon po meron tayong dalawang quarantine facility o isolation facility. Dito po maaaring manatili, Yusek, yung ating mga empleyado na wala namang po sapat na espasyo sa kanilang tahanan para mag-quarantine. Kapag sila po ay sumailalim sa rapid test, dito po sila maaaring manatili. Kompleto po ito, Yusek. Meron pong laboratory, may pong shower rooms, 48 rooms po ito. May bed, may kumot, may curtain, at air conditioner. Pero sa ngayon, Yusek, no, na po sa quarantine days ang ating 31 MMDA personnel po. Ito po ay galing sa Flood Control Information Center, Security Department at Metro Base. Priority po na Chairman Danny Lim ang kalusugan ng aming mga empleyado. MMDA po ang magpo-provide ng pagkain, medicine, mask, alcohol at damit po para sa mga empleyadong sasailalim sa quarantine. Sa mga nagdaang araw ay marami tayong napapabalitang violations na mismong mga MMDA personnel ang nagko-commit gaya na lang ng ECQ violations, di ba pa? At ito naman ay hindi pinalalampas ni Chairman Lim. Ano po ang sanctions na ipinapataw sa mga nag-violate at kumusta rin po ang moral ng inyong mga empleyado? Secretary, yung ating mga violators ng no angkas policy ay sasailalim po sa 30-day preventive suspension at 5,000 penalty. TA8 Garcia, A1 Dominic Pulinti, Angelina. Sila po yung mga nag-viral sa photos sa Secretary na may kas po or magkaangkas. Yung isa naman po nating traffic constable, Secretary, terminated na po si TA1 Roel Gatos at kasalukuyan po nakakulong sa San Jose del Monte, Bulacan. Ito po yung nambugbog ng kanyang live-in. Ang kanyang live-in po ay tutulungan ng aming Chairman Danny Lim para mabigyan ng trabaho at nabigyan na rin ng groceries at cash po ng mga katang. Yung isa po nating traffic constable secretary, si A1 Lucas Alcaraz, na wala pong face mask ay suspended din dahil nahuli po siyang nasa checkpoint ng Alabang Zapote Road na face mask. Kung traffic constables na dalawa, secretary, ang violate po ng physical distancing and drinking in public places na nasilalim na po ng 90-day preventive suspension. Yung isa po sa kanila ay terminated na. Okay, maraming salamat sa iyo, Asek Selena Pialago. Pero may mensahe ka ba sa ating taong bayan, lalo na yung mga may pasaway pa rin? Nabawasan na ba? Yes, Yusek, patuloy pong nanguhuli ang FMDA katuwang FPG, lalo na po sa mga pribadong sasakyan, Yusek, na gumagamit ng IFID at
po ng mga kamag-anak o kaibigan sa iba't ibang lugar. Napakadami pong nahuhuli niyan sa EDSA. Paalala lang po, lahat po dapat ng sakay ng pribadong sasakyan ay dapat kasama sa auto persons outside the residence, may IATF ID o may rapid passport. So far naman yung SEC, nabasa niyong pasaway, pa rin po. Sana ho, tuloy-tuloy nang mabawasan para ho malif na po ang Metro Manila sa GC. Okay, maraming salamat sa iyo, Asek Celine Salamat Mago ng MMDA. Makakapanayam din natin si Yusek Maria Rosario Singh Vergere. Magandang umaga po sa inyo, Yusek Vergere. Good morning po, sir. Yusek, naging pahayag mo po kahapon, you mentioned na ang bansa Japan ay handa na pong magpadala ng anti-flu drug na Avigan sa Pilipinas. When are we expecting this at agad bang magsisimula ang clinical trial sa Pilipinas? Yes, Sec. Ngayon po yung ating trial for Avigan, inaayos na po yung protocol. Kumukuha na po tayo ng mga clearances coming different institutions sa po ating bansa. Patuloy po ang pakikipag-ugnayan natin sa Japan para po dito sa ating supply of this drug which is Avigan na ipapadala naman po nila, nakapagbigay na sila ng go signal para po dito. At ito, we are expecting this in coming days. What do we talk about clinical trial, Yusek, since for sure ay limited lang ang Avigan na may papa ng Japan? Paano po pipiliin ang masasailalim sa clinical trial? Ito po ay ang ating protocol po ay ginawa pa lang, no? But what I can tell you is the Japanese government is providing us with a supply of this drug for 100 patients. So pipili po tayo ng mga ospital na isasali natin dito sa trial na ito at doon po sa mga ospital na yon magkakaroon po tayo ng protocol kung paano natin pipiliin ng mga pasyente. Ang importante po dito ay because this is a clinical trial, the informed consent should be there. Yusek, kahapon po mention nyo na may nakarating sa inyong report, may healthcare workers na tinatanggal sa trabaho dahil hindi na sila kayang suportahan ng kanilang employers. Ilan po bang slot ang bukas under the emergency hiring program ng DOH? Yung mga ganito po bang report na natatanggap ninyo na may mga tinanggal, pwede po ba silang i-hire ng DOH? Yes, good morning po, Yusek Rafi. Ang sinabi po natin, bukas po ang ating kagawaran ng kalusugan para i-absorb ang ating mga healthcare workers sa private hospital na hindi na po kayang suportahan ng kanilang ospital. Meron po tayong 15,000 na ipinapruba ng Department of Budget and Management para po magkaroon po tayo ng itong sanitary cadre po in preparation if we are going to have that peak of cases. So, yes po, we are accepting applicants coming from various hospitals na hindi na po kayang mapasweldo ng kanilang mga ospital. Yusek, 43 provinces po ang consistent na walang napapabalitang bagong kaso ng COVID-19 for the last 2 weeks. Is it safe to say na we are close to actually flattening the curve o wag muna tayong magpaka-kampante? Yes, Sec. Can I just clarify? It's 41 provinces. We had a typo error yesterday with our presser. It's 41 provinces for the 2 weeks. Wala pong naitatalang mga kaso ng COVID-19. Yung iba wala na ng kaso. Yung iba talagang kaso. Sa magbasihan kung tayo nag-flatten ng curve, ang ating pong gawang basihan ngayon ay ating doubling time and ating health system capacity. At base sa analysis ng ating mga eksperto, ang sinasabi nga po natin is doubling na 1 to 3 days po na nakakabilis sa taas sa mga kaso. Ngayon, pag nasa araw na tayo, may iba pa ho na mga sector
population or areas in the country na nagtala araw na po at mahigit pa 7 to 7.5 days na po ang kanilang mga naitatala, na isang magandang indikasyon para masabi po natin na nag-uumpisa lang tayong mag-plan ng curve. Pero ang babala po ng ating eksperto, it is too early to say if we can sustain itong flattening ng curve. Too early to say na talagang nakapag-flatten na tayo ng curve. Kaya kailangan nandyan pa rin yung ating pag-iingat, nandyan pa rin yung pagpapatupad po natin ng ating mga measures para magtuloy-tuloy po tayo dito sa ating nakikitang indikasyon na ito. Kanina po, Yusek, ay nabanggit ni Ambassador Quintana ng UAE ang tungkol sa stem cell mist at ang effectivity nito dyan po sa UAE. Sabi niya po ay pwedeng magkaroon ng partnership ang DOH at Ministry of Health ng UAE tungkol dito. Kayo po ba ay bukas sa ganitong klaseng partnership? Lahat naman po ng ating mga nakikitang mga bagong teknolohiya or innovations in other countries, kapag nakikita po nila based on their experience and observation ay nagiging beneficial naman sa kanilang population, bukas po ang ating gobyerno para subukan. Ngunit kailangan lang pong dumaan sa masusing pag-aaral, kailangan ng ebidensya, kailangan ng siyensya para masabi po natin kung ito ay magiging ligtas at katanggap-tanggap para sa ating mga kababayan. Okay, Yusek, may tanong po mula sa media sa ating kasama si Lanes Kapan ng GMA News Online. Ano daw po yung ideal number ng COVID-19 na test conducted per day that will enable us to determine if COVID-19 cases in the Philippines has already reached its peak, given that yung previous 8,000 tests per day daw target was not met? Is there a new target by May 15? Yes, ang ating pong tinitignan, base rin po sa analysis ng ating mga eksperto, ang una pong itinala natin ay 8,000 test per day para makita po natin kung talagang nakikita na natin yung mga totoong kailangan natin makita dito sa ating bansa. Ngunit naitaas na po ito dahil din sa patuloy na pagdami ng ating mga kaso sa iba't ibang lugar na sinasabi by May 15 we should have at least 15,000 tests per day done. And also by the end of May, we should have 30,000 tests per day done. So dito po sa mga analysis na ibinibigay, magawa na po ng mga strategiya ang ating pamahalaan, nakikipagtulungan na sa private sector upang maabot po natin itong numero ng test per day at nang sa ganun makita na natin ang complete picture of COVID-19 na mga kaso dito sa ating bansa. Opo, Yusek, may tanong po from Joseph Morong ng GMA News. May 400 specimen daw po na hindi tinanggap ang lung center mula sa Bacan. Meron din daw pong 58 specimen na pending for release bukod pa sa 399 pending sa Bukawi. Ano po daw ang masasabi ng DOH dito? Yes, ma'am. Tayo naman ay hindi nagkakaila na nagkakaroon tayo ng backlog sa ating mga subnational laboratories. At isa na nga po ito, nag-announce po ang ating Lab Center of the Philippines noong isang araw that they are scaling down processes. Ito po ay dahilanan patong na po ang mga test na pinapadala sa kanila mula nung naroon tayo ng scaling down po RTM. So, mas lahat po ito ay ginagawa natin ng paraan ngayon. Nakakuha na ho tayo ng commitment at tulong galing sa Philippine Red Cross kung saan tulong po sila ngayon para kuin muna ang mga assigned areas ng lung center of the isang sagad po ay hindi po tayo magkaroon ng ganitong backlog. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon. Yusek Berhere mula sa Department of Health. Maraming salamat po. Ngayon naman ay makakapareamnan ang ama ng syudad ng Bacolod na si Mayor Evelio Diordia. Magandang umaga po sa inyo, Mayor. Hi, good morning. Good morning, Secretary Martin. Good morning, Asik Raki, and good morning, Philippines. That includes Mr. Ponso Tana. Yes, sir. Good morning. Mayor, bigyan ng update muna kung ilan na ang kasalukuyang active cases ng COVID-19 sa inyong syudad at kumusta na rin ang swab testing na isinaswa po dyan sa Bacolod? To date, we have
tested 536, out of which 440 were negative and 9 were positive. Out of the 9 positive, we have 3 fatalities and we have 86 pending. But the good side of the story is, since the last positive case, April 26, we have had a series of 162 tests which were negative. And as of the moment, we are having our tests done by a lab in Iloilo, which is in the next island. And we belong to Western Visayas, and that's quite a big, that's quite a problem because, in Western Visayas has a population of 7.5 million, and there is only 1 lab test as of the moment. And added to that, we were informed Palawan, Mindoro, and Romblon are supposed to be tested in Iloilo. But on the part of Bacolod, we had partnered with the regional hospital, and we are constructing now a biolab that should be operational by mid-June. And when that happens, then we can cope up with the testing capacity that we should be having here in Bacolod City. The provincial governments of Negros Occidental already eased to general community quarantine simula noong May 1, and yet ang capital city po nito, Bacolod, ay nag-extend ng ECQ until May 15. What was behind the initiative, Mayor? Well, that is a question that is quite expected to be asked. And well, it is, there's no doubt about it, belongs to this island. But we are 2 different LGUs, and we are independent from each other. And when we are talking about our COVID condition, there is no doubt about the complexion and the circumstances of Bacolod are much different from that of the province of Negros Occidental. Like, for example, we talk about city and found out that majority of these cases are in the cities, and quite expectedly, that is so because of the population. And Bacolod is the biggest city in Western Visayas, and with 613,966, we are the biggest in Western Visayas. Now, if you talk about density, for example, if Negros Occidental and the rest of Western Visayas have 3 people to a hectare, Bacolod has 38 people to a hectare. So, because of these circumstances, and given during that period when we were of the impression that the cases we were having were local transmission, then that is why we appealed to Malacanang and to the President that we should have our ECQ extended, because as of the moment we've been here in ECQ for already more than a month, and I would like to thank the people of Bacolod for their patience. And every Sunday we have a total lockdown, and then every Sunday Bacolod is a picture of empty streets, and we feel that we had kept our numbers down because mainly of the support and cooperation of our people in Bacolod. Opo, Mayor, kumusta naman po yung kakayahan o capacity ng LGU to provide assistance po dun sa inyong mga constituents ano po dito sa ECQ, at ano po yung mga tulong na naipamahagi nyo? When we started this, of course we had our insecurities because we did not know if we could cope up with the situation. But as soon as we started our ECQ, we also started distributing our food packs. As we had already distributed 100,000 to our people, to 100,000 families, then we are so happy that the President and Senator Bongo came with that big help of the social amelioration. Plus, we were allocated 98,000 for families for social amelioration, and if you add that 4-piece beneficiaries, which numbers to 10,500, then that is already 108,000 of our families. And so we are redirecting now our
our aid or food packs to the so-called lower middle class. And as of the moment, we feel that substantially we had complied. And in terms of compliance with the social amelioration distribution, as of yesterday, we were 99.38% done with this distribution, and we feel that we had already complied with the deadline of the DILG and so far as the distribution of the social amelioration is concerned. Opo, Mayor, ano po yung masasabi nyo dun sa panukalang Balik Probinsya Program ng National Government? Sa tingin po, feasible ito or maganda para sa syudad ng Bacolod? We welcome the OFWs to come home. There is no doubt about it. That is their right. They belong to Bacolod, they belong to their cities respectively. However, we would just like to have some comment here. Yesterday we had that national teleconference with the Secretary Galvez, and I brought up this matter to him in behalf of the League of Cities of the Philippines, and we ourselves here in Bacolod had our own experience. You see, last week we received 28 OFWs, and out of the 26, 4 of them tested positive in the rapid test. We were told in Iloilo when they received 35 OFWs, 9 were tested positive, but even Negros Occidental had its own share of out of the 35, 2 were positive. So we would like to appeal to national agencies to see to it that those that are sent to the provinces are really exactly cleared of the COVID. And at the same time, we are insisting that once they come here, we have to institute our own health protocols. Like, for example, demanding that they should undergo another 14-day quarantine. And we will not allow quarantine in their homes because that is very impractical, that is very dangerous. And we would also oblige them to do another swabbing when they get to Bacolod, so that before we could send them home to their to their homes, we have to make sure that they are really free from COVID. But we like As the interim, we actually welcome our partners. Yes, sir. yes, sir. Yes, sir. Yung tanong ko po, sir, as the president of the Mayor's League, no? Gaano po sa tingin ninyo ka-importante ang role ng LGUs sa pagpapatupad ng National Action Plan ng pamalaban sa COVID-19? Well, I believe that the LGUs are supposed to be the structure that could facilitate the implementation of whatever plans the national government has. This is massive, this is all over, and this is the mechanism structure through which the national government effectively, efficiently, implement all the plans. And we have proven, as we have done for so long, that the LGUs have been very effective in this. Of course, we have the leadership of local government units, and sure, if only well organized and well motivated, we believe that the LGUs are the best shot of the national government insofar as implementing the national plans are concerned. Maraming salamat po, Mayor. Thank you Mabuhay very po much kayo, for this privilege, Secretary Martin and Yusek Raki. It's always a pleasure to be with you in your program. Si Mayor Taliwala sa nahiagumang pandemya ning atong nasud karon, naninguha ang nasyonal nga pangagamhanan nga ipaabot sa kadaghanan ang mga tubag sa nagbaha nga mga pangutana kabahin sa kahimtang sa tanang katawhan, pinaagi na sa PCOO kun Presidential Communications Operations Office ni Secretary Martin Andanar. Laging handa! Programa sa tanang Sibyaanan